So, andito kami sa, ano, sa Atok. Medyo ano yung panahon, pangit eh. Meron pa kaming mga isang oras. 4:30 kasi ngayon eh. 5:30 sunset. So, kaya ako siya sinetap dito kasi ganda yung bulaklak dito. Meron tayong marigold daw. Marigold yung bulaklak. So, in-emphasize ko tong part na to kasi ito yung parang nakabungkos. Ito. Yan. So, in-emphasize ko yan gamit yung wide angle na lens. Ngayon, kung sakaling umatras ako ng konti, hindi ko na mapapakita yung pagkabungkos nila kasi sobrang wide niyan, ang lalabas niyan, kita mo lahat. So, ang mangyayari, lahat yan marami. Although, pwede naman, ang sa akin lang, gusto ko lang, eto lang, para lang dito lang ngayon mag-focus sa part na to. So, kaya ako siya dinikit. Ngayon, ang tanong kung saan ako mag-focus kasi sobrang lapit niyan. Mag-blur yung likod kung mag-focus ako dito. Tapos, pag doon naman mag-focus, sigurado mag-blur to. So, tignan natin kung pwede kong stack o kuhanin lang na isang shot. Ngayon, ang gagawin ko, hihintay lang ako ng ilaw sana kung meron. So, kung wala, magic. So, kasi yung in-expect ko dapat mag-go-gold to eh. Part na to kaso lagi ganun sa landscape eh. Malas. So ito, nangyayari dito sakaling merong kumawala man tong hamog sa harap. Makuha natin yung shot. Pag hindi, ganun talaga. After nito, siguro pag nag-blue hour, lipat naman ako. So ito yung nakita namin. Ito lang kasi ngayon eh, yung naka-bloom eh sa Atok eh. Yeah. So, kanina gumising kami ng mga 5 a.m. Bumaba kami from dun sa tinutuloy namin punta dito. So, ito rin yung sinat ko kahapon. Kaya lang kasi yung kahapon hindi talaga maganda yung lighting eh. Hindi maganda yung lighting niya kasi maano yung panahon. Mahamog, maulap, pabago-bago, ang bilis magbago. So, anong nangyari? Parang inulit ko tong shot na to. Well, minsan hindi talaga ubra yung isang shot lang eh. So, nag-take risk na lang ako. Inulit ko na lang to. Tignan ko na lang kung ubra. Kanina naman, maganda naman yung araw. Maganda yung panahon. So, binaligan ko to. So, anong nangyari? Bali, yun pa rin yung composition kahapon, vertical. Pero ngayon, ang magbabago kasi, magkakaroon ng glow yung mga bulaklak dahil sa mismong ilaw nung araw. Maliban doon, magsa-sunburst siya. So, hindi kaya ng single image yung ginawa ko ngayon. Iba-ibang image to, iba-ibang exposure. Hindi ako nag-filter. Kasi, hindi naman siya kailangan eh. Kumbaga, well, pwede mo lagyan ng filter. Pero, yung grad filter, hindi, pero sa ngayon parang hindi. So, anong nangyari? Malapit pa rin ako dito sa foreground kasi ang ganda. Ang tag dito, daffodil. Hindi. ang tag dito. Tulips. Di ba tulips yan? Gadandala yan. Ang tag dito. marigold. Ay, marigold. So, ito yung field ng marigold. Kasi, dito ko sinute. Kasi parang ito lang naman talaga yung okay. So, anong nangyari? Focus ako dito. Tapos focus ako sa gitna. Tapos focus ako dun sa may part na may araw. Ngayon, ang daming tao.
Hindi. Ngayon, nag-shot ako before lumabas yung araw para lumabas yung pagka-natural nung kulay nung mga bulaklak plus yung calm na atmosphere. Tapos itatry ko i-blend yung liwanag nung araw doon para may glow ng bulaklak. Basically, ang ginawa ko, pinagsama-sama ko yung mga image para mabuo yung final output natin. So, sana mag-work. Discuss yung settings ng ano mo. F11. ISO 100. Ilang yung ano. So, nakikita niyo yung setup ko. Gumamit ako ng filter holder kahit walang filter. Para cool.